Good morning! Iwa ko ng luya para sa pagsisigang ako na sigang sa kamyas. Sampal. Ay, sa bumili ako ng 1/4 na hipon. Yung lang ang kaya kong bilhin. Ito po yung ahalo pang aasin ko. Dry na kamyas. Dry na kamyas to eh. May tira akong kangkong, lalagay ko. Hindi na ako bumili ng kasi may tira naman ako na kangkong. Yan. Timplahin ko lang. Hirap nang walang walang tagakuha ng Wala pa kasi akong stand ng cellphone. Kaya hawak ko lang. Tinimplahan ko na ng asin. Sinigang sa kamyas. Hipon with sinigang sa kamyas. Sa kamyas ko po pinang-asim. Kamyas ang pinang-asim ko po dyan. Katabang ka po. Asin. Kaya ang anak ko dumating. May nakalimutan ka. Anak ko, may nakalimutan. Pinadadala ko. Pinakukuha ko eh. Kalimutan.
Yung bigas sana. Luto na po. Luto na po yung aking sinigang. Pakikita ko sa inyo. Madilim kasi. Sinigang. Kunting kulo na lang. Luto na. Patayin ko na. Tapos, magpe-prepare na ako ng aming pagkain. Yung apo ko kumain na yata. Kaya kami na lang ang kakain. Ng aking kakain na kami. Panghimaga saging. Bumili pala ako kanina ng munggo. Yan, munggo. Kumain na. Saan? Oo, dito ka lang. Tinatabihan ka na nga eh. Tinatabihan ka na. Ayaw mo pa. Kain tayo. Hindi na pala ako nagsaing. Oo. Kain tayo. Munggo. At
Ingat. Palakan ko. Palakan. Pulok-pulok. Palakan. Ito yung pinang-asim ko, kamyat. Sarap. Sarap. Thank you, Lord.
Ay, saging. Thank you, Lord.